Magandang umaga po, RX Plus. Ito pang inyong lingkod, Dr. Ron Bardonado, isa pang holistic doctor practitioner. Ang holistic medicine po ay kinoconsider ang katawan, ang isipan, emosyon at spiritual aspect ng isang tao. Atin pong tatalakayin today ay ang topic na constipation at ang ating super tea na Ashitaba na maaari pong maging solusyon para sa problemang ito. Sa aming pagbabalik, isang tasa daily ng Adel Ashitaba tea. Mas happy ka pag healthy ka, Adel Ashitaba tea. Ang Adel Ashitaba tea ay mula sa piling-piling dahon, tangkay at ugat ng Ashitaba. Tulong sa inyong kalusugan, Adel Ashitaba tea ay kailangan. Isang tasa daily ng Adel Ashitaba tea. Mas happy ka pag healthy ka, Adel Ashitaba tea. Ang Adel Ashitaba tea ay mabibili sa EDSA Garden House, sa Quezon Memorial Circle Garden, Landmark Supermarket Trinoma, Makati at Alabang, the SM Store Kultura, the Generics Pharmacy at dealers nationwide. O tumawag sa 0916-499-6195 or 0920-908-6944. Welcome back po. Atin pong tatalakayin ang constipation. Ano po ba ang constipation? Ang constipation po ay ang hindi pagdumi ng regular. Kung tayo po'y kumakain araw-araw, dapat po tayo dumudumi rin araw-araw. Maraming mga causes ng constipation. Isa po dito ay ang hindi pagkain ng gulay at prutas. Kulang po sa fiber. Pangalawa, kulang sa tubig. Pangatlo, kulang sa ehersisyo. Pang-apat, pwedeng stress. At syempre, huwag po nating i-resist yung pagdumi. Ang symptoms po ng constipation ay ang hindi pag-move ng bowel araw-araw. Yung iba po, every 2 days, every 3 days kung pumupo. Kailangan po araw-araw tayo ay dumudumi at least isang beses. Kung hindi nakakalabas ang ating dumi sa ating katawan, malalason po tayo. In English, we call it auto-intoxication. Imagine niyo po yung lason, hindi makalabas sa katawan, malalason po ang buong katawan. And then yung ating pong bituka ay magiging dysbiotic. Ano po ba ibig sabihin ng dysbiotic? Marami po mga bad bacteria, parasites, and fungus na mag-thrive under that condition. Unang-una, kailangan po nating i-identify yung cause. Kung hindi ka kumakain ng prutas at gulay, then kailangan mong kumain ng maraming prutas at gulay. Kung hindi ka nag-exercise, kailangan nyo pong magkaroon ng regular na exercise. Ang Ashitaba po ay isang super tea na ang isang action po nito ay ini-increase yung peristalsis ng ating bituka. Ano po ba yung peristalsis? Yung movement. Kasi po kadalasan yung mga bituka ng tao ay tinamad na. Kaya hindi siya makagalaw. And then, meron po itong mga minerals na nakakatulong para sa pag-move ng ating bowel. Sana marami po tayong mga natutunan sa aking mensahe kanina. At kailangan po nating kumain ng mayaman sa fiber through fruits and vegetables. Tayo po ay mag-ehersisyo at uminom ng maraming tubig. At huwag po nating kalimutan ang Adel Ashitaba na puro at merong kalkon. Next week, tatalakayan po naman natin ang tungkol sa high blood pressure. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Ron Bardonado. Nagpapasalamat po.